Yo, what's up mga idol? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong update na naman tayo tungkol sa biyahe. Ngayong araw mga idol ay meron na naman tayong panibagong update na nakuha natin at bagong labas ito ng isang bus company na nilabas nila ang kanilang information about sa biyahe at ibibigay ko rin sa inyo dahil gusto kong makarating sa inyo bilang aking mga viewers at aking mga supporters. So ayun mga idol, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, subscribe na kayo dito sa Greg TV para mag-update kayo sa aking bagong mga upload at bagong mga update sa biyahe. Pindutin nyo ang bell notification, i-all nyo ito para bawat upload ko ay manonotify agad kayo mga idol. So ayun mga idol, ay na nga, ang video sa araw na to ay hindi na natin patataglin at ipibigay ko na sa inyo. Tara na. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. What's up mga idol? Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Greg TV. Ang i-update pala natin mga idol ngayon na bus, ito po ang Alps. So ayun po, ang Alps ay naglabas ng panibagong information tungkol sa kanilang biyahe, tungkol kung saan meron silang booking office, kung anong oras ang alis nila sa mga probinsya na meron silang mga biyahe. So sa mga hindi pa nakakaalam mga idol, panoorin nyo ang video ito at make sure na may malalaman kayo dito sa content natin na to ngayon. Mga idol, hindi ko na patatagalan, ito na, sisimulan na natin. Sa mga hindi po nakakaalam kung saan ang booking office ng Alps na meron sila, meron po silang booking office sa Sorsogon City. Saan ba ito mga idol sa Sorsogon? Meron po sila mga idol sa Gubat, Sorsogon at Kumadkad. So ayun mga idol, para po sa Gubat, Sorsogon booking office, pwede po kayong tumawag sa number na ibibigay ko sa inyo. Ayan po, tawagan nyo po yan 0928-654-1662 at isa pa 0967-350-2669. At para naman po sa Kumadkad booking office, tumawag po kayo sa 0923-7376879. Ayan po, yan po yan sa Sorsogon mga idol. Okay, para naman po sa Albay booking office, meron po sila sa Tabaco. Ito po ayan po ang contact number nila, 0923-733-3077. At para naman po sa Legazpi, kung kayo ay sasakay dyan, 0923-733-3076 at 09399-270533. At para naman po sa Ginubatan Albay, meron po silang contact number na 0915-6985-388. At para naman po sa Ligao office nila, meron po silang contact number dyan, 0923-733-3102. At para naman po sa UWAS, ayan, sa mga taga-UWAS, ito po ang contact number, 0923-733-3101. At para naman po sa Pulangi, okay, para po sa Pulangi, 0923-733-3097. Ayan po yan sa mga nasasakupan ng Albay mga idol. Mga idol, para po sa Camarines Sur, ayan, meron po silang booking office sa Nabwa. Ayan po, pwede nyo pong tawagan 0923-733-4778. Para naman po sa Iriga, 0998-547-4965. At para naman po sa Baaw booking office, 0923-0877-436. Ayan po ang mga contact details sa dyan sa Bicol Region. At kung kayo naman po ay nasa NCR, pwede po kayong pumunta sa PITX. Meron po silang terminal dyan. At kung gusto niyo naman po tumawag, ito rin po ang contact number nila mga idol, 0933-812-2039 at 0939-925-2460. Ayan po, tawagan niyo po yan. At para naman po sa Aurora Boulevard Anunas Terminal, pwede po kayong tumawag sa
0917702642 at 0998884282. At kung nandiyan naman po kayo sa LRT Buendia Terminal mga idol, pwede po kayong tumawag dito sa 0917-708-3718. Ayan po ang mga contact details kung saan merong terminal ang ating Alps. Ayan mga idol. So sana po ay nakuha nyo ng malinaw at iyong naintindihan ang binigay kong mga contact details mga idol. Okay, punta naman tayo sa mga oras ng kanilang biyahe. Okay, sisimulan ko po dito sa PITX to Gubat, Sorsogon. Ang biyahe po nila ay 6 PM. Susundan po ito ng 7 PM PITX to Tabaco. At susundan po uli ito ng 7 PM LRT Buendia to Tabaco. At meron po silang pick up station sa Alabang Transpark. Ayan po, meron po silang pick up station dyan. At meron naman pa silang biyaheng 8 PM PITX to Legazpi. Para naman po sa PITX to Iriga, meron po silang 8:30 PM ang biyahe. Ayan po, kuha nyo. Okay. Para naman po sa manggagaling ng Bicol Region, ito po ang oras ng kanilang biyahe. Sa manggagaling po ng Gubat, Sorsogon to PITX, 5 PM po ang alis ng bus. At Tabaco to PITX to LRT Buendia, 5 PM po ang alis ng bus. Meron po din silang pick up station dyan sa Ligao at Pulangi. Yan, may mga pick up station dyan, pwede kayong pumunta dyan. At para naman po sa Legazpi to PITX, ang biyahe po ay 6 PM ng hapon. At susundan po ito ng 6 PM naman galing ng Ginubatan to PITX, dadaan din po ng LRT Buendia at may pick up station po sila sa Uwas at Nabwa. Ayan mga idol. At para naman po sa manggagaling ng Iriga to PITX, ang alis po ng bus ay 7 PM. May pick up station din po sila sa Baaw. Ayan. Sana po ay inyong nakuha ang mga detalye na aking ibinigay mga idol. Okay. Kung gusto naman po mag-book online, pwede po kayong pumunta sa www.alpsthebus.xyz. Ayan po, search nyo po yan. Yan po ang online booking. So yun mga idol, abot naman po sa requirements. Make sure po na kung kayo ay sasakay ng Alps, dapat meron kayong dalang vaccination card at isang valid ID. Ang kahalagan po ng valid ID ay yan po ay ang pagkakakilanlan sa inyo. Yung vaccination naman po, yan po ang pinaka-requirements ngayon na inilabas ng ating gobyerno. So wala pang inaanunsyo kung kailan yan aalisin at ibabalik sa dati ang mga biyahe na wala ng face mask, wala ng tawag dito vaccination card, wala pa pong nilabas, kaya tuloy-tuloy pa rin ang ating mga requirements, vaccination card at valid ID. So ayun mga idol, marahil magtatanong na naman kayo sa akin, magkano ba ang pamasahe? Mga idol, wala pong ibinigay na pamasahe o inilabas ang ating bus na Alps, kundi mga contact details po ang ibinigay nila. Pwede kayong tumawag sa mga contact details na ibinigay ko sa inyo dyan sa mga pinakita kong contact details kung saan sila merong mga terminal. Mas maganda na yon para matanong nyo pa kung ano pa ang gusto nyo itanong sa ating bus na yan na bumabiyahe Manila to Bicol o kung saan man dito sa South Luzon. So ayun mga idol, maraming salamat sa inyo. Sana po ay nakuha nyo ng maayos ang aking update dito sa Alps na bago nilang labas. Ayun, ganun pa man mga idol, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo dito sa aking pinakabagong channel. Ako po si Greg TV, dati po ako si Pasamok TV, na ngayon ang channel ko ay hindi ko pa nabubuksan.
So ito yung bago mga idol. So ayun mga idol, maraming salamat sa mga nagsilip at nanood sa video ito. Natapos nyo man o hindi, thank you so much sa inyo. At kung kayo ay nakapag-subscribe dito, please pindutin nyo ang bell notification at i-all ito para bawat upload ko, manonotify agad kayo. Ako nga pala si Greg TV, welcome kayong lahat dito sa aking channel. Bye bye!